Paano kung ang buong resort sa'yo lang siya para sa isang gabi? May 9 na kwarto, malaking swimming pool, jacuzzi, events hall, at kasyang matulog ang 35 tao. Lahat ng yan para sa'yo. Nano Babo Kabalen, welcome to Wern Pampanga. May staycation na pag-uwi mo, gusto mo na kaagad mag-book ulit. Ganyan ang Kings Mountain View Resort and Events Hall sa Buen Suceso, Arayat, Pampanga. Ilang minuto lang mula sa Magalang Municipal Hall. Pero pagdating mo doon, parang ibang mundo na. Una mong makikita, yung swimming pool. Malaki, may para sa mga adults and kids. Pero yung nagpahanga sa amin, yung separate dipping pool. Heated, jacuzzi style, yung tipong paglublob mo, ayaw mo nang humango. Ngayon, pag-usapan natin yung mga rooms. Elegant, malaking kama, keycard entry, smart lock doors. Yung pakiramdam mo, hindi ka nasa resort, parang mansyon na para sa'yo lang. At may dalawang options kayo. Queen's Villa, 28,000 pesos lang. 7 rooms, good for 25 persons, para sa mas intimate na overnight stay. O kaya, Queen's Villa plus Jack's Villa, 38,000 pesos lang. 9 rooms na yan, good for 35 persons, para sa malaking okasyon like birthday, weddings, reunions, kahit anong selebrasyon na gusto nyong hindi malimutan. At pagkatapos ng hapunan, hindi pa tapos ang gabi. May billiards, darts, yung dining at entertainment area, nasa first level ng Jack's Villa. Spacious indoor event section naman nasa Queen's Villa. Basta, handa silang i-accommodate anuman ang yung celebration. Sino yung barkada o pamilya na kailangan ng ganitong staycation ngayon? Itag sila dito. Baka ito na yung sign na kailangan ninyo. At kung may kakilala ka na naghahanap ng events place or staycation sa Pampanga, i-share mo na to. Ikaw na ang magbibigay ng solusyon sa kanila. Hanapin sila sa Buen Suceso, Arayat, Pampanga. Ilang minuto lang mula sa Magalang Municipal Hall. Para sa bookings at inquiries, i-message lang ang Facebook fanpage nila. Alamin ang karagdagan bayad sa mga exceeding guests at events fees para walang sorpresa sa araw ng iyong okasyon. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-save mo na to, i-like, mag-comment ng okasyon na gusto mong i-celebrate dito at i-share sa lahat ng taong kailangan ng ganitong lugar. Kami, given a chance, babalik kami dito. Walang duda. Ingat kayo, Kabalen. Kita-kits sa susunod na Wern Pampanga.